Patay na kaagad makina. Bakit ganon? Bakit gayon? Yan. Oh. Yun na nga. Yun ang problema nito. Pag may hello po mga kasindero. Magandang gabi po sa inyong lahat at mapagpalang araw po sa inyong lahat. So ito nga, may i-share na naman ako sa inyo. Ito ay GAC motor. Ito ay GAC GN8. Ito yung ginawa ko yung aircon nung nakaraan. Yung meron tayong video na ginawa ko yung aircon. Ito yung sasakyan na yun. Ito yun. So, ang problema naman ngayon ay hindi sa umaandar. Umaandar man siya pero ano, nagsasayaw halos yung makina. Nagsasayaw. So, i-start natin. Pandarin natin para makita nyo. Aywan ko lang kung umandar. I-start natin. Paandaron. Sana umandar. Minsan umandar, minsan pag umandar man pero nagsasayaw yung makina eh. Aba? Umandar naman ng matino. Ayun, tingnan nyo oh. Babibrate ang makina. Oh. Maya bigla na lang ano na lang siya. Manginginig na lang siya ng gusto. Yun. Number 1 lang ang ano. Patay na kagad yung makina. Bakit ganun? Pandarin natin ulit. Cylinder number 1 lang yung pinainugot ko eh. Patay na kaagad makina. Bakit ganon? Bakit gayon? Yan. Oh. Yun na nga. Yun ang problema nito. Pag mainit, pag mahinit, try natin ulit. Kaya naman ka agad. Baka pag mainit. Nako. Lobat na. Pero ano, ano na natin yan. Papalitan natin yung ano nito. Papalitan yung spark plug. Tapos lilinis tayo ng injector. So yung tatanggalin ko muna itong mga kasindero. Wala pa naman yung mga spark plug eh. Pero tatanggalin muna natin. Medyo mahirap-hirap tanggalin yung ano, yung medyo mahirap-hirap tanggalin yung mga injector kasi ayun, yung kanyang connector may mga ano, may mga alarm rin na ano, lock kagaya nito. Ganyan, yung lock na ganito. Ang hirap pa naman ibalik niyan. So, okay lang pala to, pinipress lang. Pero yung iba, walang ano. Tatanggalin ko muna yung mga kasindero. Kaliwali. جاهز صغير هذا. كيف صغير؟ شوف هذا 14 هذا 16. شوف هذا سنة. دقيقة أنا شوف. ما تركب زبون ما يبغى. شوف هذا 14 هذا 16. أهم شيء ده، أهم شيء العمود ده.
gulo nitong mga to. Kaliwa ni. Wala. Sim. Ada sim na sim. ما يرجع So ito na nga mga kasindero. Ang tulong ito mga to. Walang mahanap na ano. Spark plug na pareho. Pero yun nga lang ito. Ito 14mm. Ito 16mm. Pero yung thread niya parehas lang naman. Tsaka ito parehas. Pwede na yan. So ito na nga mga kasindero. Natanggal na natin ng ano injector. Medyo maraming tatanggalin para matanggal yung ano injector. Wala tayong ilaw, naglilinis kasi yung mga to eh. Oh. Lilinis na siya kung kailan maraming trabaho. Bahala sila diyan. Ako naman maglilinis ito. So isasalang ko muna to doon sa machine. Hello po mga kasindero, magandang araw po sa inyo lahat. At ito nga mga kasindero, ito yung ginagawa natin kagabi. Hindi ko na na-videohan yung mga ginawa ko, pero nalinisan ko na yung injector, napalitan ko na rin ng spark plug. At hindi na ako nakapag-video kahapon kagabi dahil nga tawag dito, naglinis ng shop. Yung paglinis ko nung injector, nakalimutan ko na tuloy mag-video doon. Gawa ng yun nga, naglilinis ng shop. So ito na kumpleto ko na. At papaandarin na lang natin. Sana okay na. Sana naman umuki na siya. Yan. Paandarin natin. Sana umantar. Umina yung battery kahapon eh. Yun, ayos na. One click na. Oh. Isa pa. Yun. Ayos na. Wala nang siya. Pero hintayin natin uminit. Hintayin natin uminit ng gusto. Kasi nung isang araw nung dumating to rito, pagka mainit, ayaw mandar ng matino. Pero pinong-pino siya oh. Pino naman yung kanyang andar. Hay. Anong model nga pala to? 2022? GAC. Ayan. GAC Gen 8. Ayan. Ito yung ginawa natin ng ginawa ko yung aircon eh. Tingnan natin ang kanyang hindi ko naman makita kung anong model. Ay nako, mahina na yung ating paningin. Pambihira. Pag wala tayong salamin, hindi na tayo makakita. Nakalimutan ko kung anong model to eh. Ayan. 2019 plus yon? 10. 2020 na yun eh. 2019 hanggang 2020. Yan, hintayin natin uminit. Pero okay na yan.
Kasi nga ano, dati pag pinaandar mo, wala pang isang minuto, ano na eh, pumapalag na yung makina. So ayan na mga kasindero, tahimik na yung kanyang makina. Oh. Wala pang mabili ano, spark plug. Kagabi, ito, yung thread, maliit lang siya, manipis. Tapos ito, katawan, ano, pang ano, tawag dito, 16mm yung yabi na spark plug range na ginagamit natin dito. Yung ikinabit ko doon, 14mm. Pero yung thread niya parehas. At parehas din naman yung haba. Ito nga lang manipis. Dahil nga 14mm yun eh. Kagaya ng mga ano, yung mga sa Expedition, 14mm. Kagaya sa mga Camry. Kaya yung rubber ng coil nito maluwag dito. Dahil ito malaki. Eh wala rin mahanap na spark plug eh. Kaya pinakabit na yun. Di kinabit ko. So yun na nga, okay na yung mga kasindero. Hi. So yun na nga po mga kasindero, hanggang dito na lang ating vlog. At nawa wala, parang wala kayong natutunan dito sa pero i-upload natin dahil wala tayong mga video eh. So yun na nga, yun lang ating ganap ngayong araw na ito. At may gagawin pa ako, ayun, i-start tapos maya mamamatay. Malamang ko yan fuel pump. Pero ayaw ko lang na kung anong mangyayari dyan. Chichikapin ko pa. So yun na nga mga kasindero, hanggang dito na lang. Maraming salamat na lang po sa inyong pagsubaybay. At God bless po sa inyong lahat. Bye bye.